God is good. All the time. All the time. God is good. Kasi pagpagpag sa iyo mo. Pagpagpag sa iyo. Kung hindi ka kapal. Smile naman. Kung hindi nga yung kapal. Nagkita na punta. Sige mo nagkita. Nagkita na punta. Karoon ang isa ulo ang Santos Gabalay ni Jesus, Jose o Maria, ang Sagrada Pamilya, the only family. Nakuloy po sa kapamilya, they had been together for 10 years sa iyang panagpuyo. Na siya ay lumakalag, kunya, usakan dalianan, ang amahan, late ni ulit sa balay. Nagparay-paray pag-ulit sa balay. Ditagpo ni Mrs. nagkayo o bilingon, hoy, sakto na ng imong beer kay gasto kaayunan. Dito ba ang mana? Nag-rose? Umiingon. Ikaw, kaya ko yung make-up. Gasto ko na. Umiingon ba si Mrs. Tinoon? Nag-make-up ko para mugwapa ko para nimo. Sana ko. Kung ito bang sa langbanan ako, niinom sa ito para magwapa ka. Joke lang na. Pinakay suon, kining magnalis to find isip magtiayo para ako. It is very normal. It is okay to fight, but don't let the day pass by. Nagiging yung unsettled ang plan. Kapag yung nagkainin sa akin mag-alis ka. Pero kayo lang ang pinaka-andaw na pag-pumul kung di na di mo mag-inom. Settled. Karoon na daw ang mga isuon ang hindi sa ulong ang kapistahan sa Sagrada Pamilya. Kung ako lang tao ang akong tagsabay sa kapamilya, makita nato nga walay perfecto na pamilya. There is no perfect family. Walay perfecto amahan, walay perfecto inahan, o walay perfecto mga. Ang perfecto na yun, nakasilipik perfecto pangalan. Pero pamilya, walay perfecto. Amahan, walay perfecto. Inahan, walay perfecto. Mga anak, walay perfecto. Ang tanan, nahiyakan, umangay, nangis. O ang hangit naku ninyo. We need to exercise forgiveness. Ang pagpasaylo, kaya din important. We need the exercise of forgiveness. Kaya ako na pinagaling pagpasaylo. Mag-realize ko na at the end of the day, we will see it. Isa ko sa parang kailangan. Amahan. Siguro, daghan ka kahibos sa iyong bayan o sa ilan. Nahibos ka, nasakitan ka, posible kung may ibiganan mo. Posible subukan
tungkol kay palatan ng kaayusin. Sa iyong pasuntag, ang ginagawa ang luwalhati. Lalo tumatagal, lalo sumasarap, basta tayo ay wala. Pero di ko magpalupin ang bir wala kang kagilan. Pero di ko magpalupin ang saning bir, itaas mo, malipakyaw. Pero di ko magpalupin ang records bir, lakas ng tama. Pero di ko magpalupin ang tulapo. Bisan yung sakot, tulapo lang yung hapon. Siguro na kayo kalikos sa inyong mga sa kanilang isyo. Kaya niya. But who is perfect? We are not. Masin kaya, dugay naman niya yun. Niyabot na siguro kayo hindi natupi. Masin kaya, nagbukol na ang anak sa ama, ang asawa sa ama. Masin kaya, huwag ka naman pinanay. Masin kaya, ang kwarto. Ang iyang kwarto, mauni, ang akong kwarto. We are not perfect. I encourage everyone to exercise. We are not perfect. Sa bagay ngayon, masalita. O, Pinoy, dili na din ang bibuhan sa buhay. Sakit, pabulol mga natin, mamatay na lang ang mga hindi mo matino. Kaya ito na, isip ito. Dili na rin ako sa hindi na siya. Isip asawa, yung luming, bilisan kaganapan ang iyong manay. Pero di makasin. Pagpuli mo, wala-wala ko, ang ipagbulag niya kung sa iyong kasuko kapot, inutulisan ang mga kaganapan niya. Na naghakan sa siya na ipan sa mga. Katong panahon na pinipili mo. Katong panahon na matag sa dako, kanipan sa iyong kasi-kasi. Pagbukas mo sa krisan, di na din ang iyong mga. Kaya may brand. Nanatili ako kung pag-ibon, hindi ka na pag-ibon sa aking hindi mo pag-hawin na ko siya ng mga mura kayo ay mo lakang mga mabahukang sa mga kasi-kasi. Bidawes, na mga mabahukang mga lakang bidawes, di man perfecto ang mga. Wala may perfecto ni kung magulay ka, magulay, kung mag-aasa, let us try to recall our past memories. Kahit mga karahapon, na nagduman pa ang mga heart-hearts ng mga panahon. But at the end of the day, hindi naman. At the end of the day, hindi naman. Lisod, pero hindi. Ipasay mo sa kasi sa kaya. Bisa sa inyo mga o di ka ha ang atong inahay. Subok ka sa itong inahay. Kaya kasagaran inahay, iyong iwan. Kasagaran inahay, sabaan. Hindi ako tuloy yung kakat. Kasi hindi mo na inahay. Nasabaan na, iyong iwan na. O, nature kayo sa babae. Usahay, iyasaba. Usahay, alipita. Subok ka. Chismosa, orangera, nagera. Kaya bago ko nga mapupunta, ako anak pa ito. Pumunta ko sa buhay. Istorya. Pero, kaya kaya niya bibuhat. Para yan na ako. Ilan ang bibuhat, kung kay lang natin. Bisan pa, yaw-yawan, masukuta, pero hindi may inuuna na hihipunan. Pangamak na ang tanan kaya kumatot sa ilan. Bisan wa magpakailangan. Bisan pa yung ilan
bakal ko sa isyarang. Sa kadang niyo, dismayed. Tao ko yung nakakitang kawisin ng gagawin ng Diyos bakal para rin matatagal. Mas sa amin ngayon naman nagkalain subject ma. Di naman ito. Si Kumilangin. Kung sa isang di naman ito. Dota. Pag-sabi ko, nakita ka pa rin tao si Kumil. Pananay tao po, no? Ito ay son. Nakami ang payak na ngayon. Pero, nakita ito din. Ang iyong nga, ang iyong mga pabuto ko na ito kasi may tuloy na tayo para tulong ngayon. Kawalan ng mga pilo. Bigit na rin ba? Iyong pamilya, kung inahay, kung amahan, kung kumatiyo, kaya kuyo mo sa ka balay. That's why there's your perfect family. We need to exercise. Forgiveness. Kaya yung magpasay. Sa'yo, ang iwan. O di ka makakakot na isipilihan din. Nahiubos ka sa kumanan. O simple. Kaya wala itong gasto. O niya ay binugoy. Ang allowance, walang tunog. Bata pa. Nawadang pa. Nabuntis pa. Huwag ka humalang swila. Subok ka ka. Pagkatihan today, sumusukol. Pero ang niya na day, wala akong perfecto na tao. Wala akong perfecto na what we need is the exercise of forgiveness. Mga isol, doon, wala yung perfecto na pamilya. Pinagdanan, nakiapan, kung naisip. Palinguhin niya yung hinapan. Tingnan na yung hinapan, pili ka perfecto. Hindi ka perfecto. Paano ka perfecto? Hindi ka perfecto. Hindi ka katayan. Nakiapan, nakisanap, o nakikakabihan. Usap ako ng lasiyon sa pagkakalayon, minikapistahan sa Sagrada Pamilya, sa pagpasayo sa atong amahan, pagpasayo sa atong iyakan, pagpasayo sa atong amahan. At the end of the day, ay sisi, walay namin ang unong nato hangtod sa nakatayo, ang nakatayo. Ang imong pamilya, mauunay barong hangtod sa nakatayo sa imong pamilya. Dili ang imong barkada, dili ang imong kuya, dili ang imong higala, isalikway magkasayan, pagdilig, wala, mga unong umiyak, as what Pope Francis said, there is no healthy